Pero ang kinabukasan mo, tungkulin ba ng ilang tao makibahagi sa bagahe ng mundo? Huwag at pagmasdan ang pangyayari, kumalat, kumalaw, lamang sa init ng damdamin, sabay-sabay nang sumigaw. Kilos kabataan, oras natin to makialam, makijama, kilaho. Kilos kabataan, buhay natin to, ang mundong dinadaan tayo magpatakbo. Makijam ka, pare ko, at